안녕하세요, 오빠. Selamat ke opa. Koreano kau ku ke boleh dak Korea ugma ke wala ko kasabot rin sa sa Pilipinas. Ke kwan kau masakit ko ra. Sakit kau ko ra. Ko hilantan kau naku labset. Kawalan ko wala kau paramdam ako. Okay. Okay, selamat kau syurya opa ko. Arigato. Mereka Chinese. Aku mereka Chinese pun. Kenapa aku Chinese tu kalau kau? Kita. Siapa kan aku kau show. Kau. Tapi kan kau ni mesti kau mesti nama kau. Kau ra. Kan kau ni ang mungkin ni mesti kau. Grabe kau tu hara. Kusuk kau pa. Opa kau dia kawan saya. Senap. Payo ka niya, di ka siya kao. Kay kulak siya kayo siya kuhan. Karang seminar sa mga mekaniko eh. Sibot ka siya gasolina. Yayam no. Kaya, ayos how. Kira mo na. Okay kao, lamit kao. Tawid kao siya. Tuko, kuyaw kao. Kau besok kau siya. Ano yun? Ito ba? Bakit ko trabaho siya? Tagay mo. Gasolina yun. Sa ano siya? Panglabay ng kalon. Uy, nagkot tayo ng gasolina dira. Nagkot ako ng gasolina. Kira ka, salamat ka siya o. Ba't ka ano? Upa ka ano? Kira mo na ano? Ikaw, selamat ka sa ano. Opa, bye-bye ikaw, selamat ka sa